see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. Why'd you even call me up when I never wanna see ya? I'm just on my way back home, little drunk and alone, but I'd rather click ya. Even though it's Friday night and I got no plans tomorrow. 5:06 in the morning. Wala pang tulog. Siguro isang o dalawang oras. Lumising kasi mamamalengke. Ang lakas ng hangin, no? Iyo, as in. Anto pa ang lahat. Tayo na yung mamamalengking naka-PJ. Wala. Yung chinilas ko. Hindi man maano siya, mahanap siyang ano, malibot na siya. Maghanap siya ng parking. Kasi puno, ang dami ng tao. Tara. Maghanap siyang parking. Tara. Hindi man siya. I-texta na lang siya. Mahanap siyang parking pa. Kita, mahanap lang ng natin. Nakapajama tayo, guys. Si Mama Madya, si Papa yung suot nila kagabi, kahapon yun pa din. Andun yata ang isdaan pa, oh. Mamaya na tayo sa prutas pa kasi mabigat. Mabigat ang prutas. Dami ng tao, oh. Ano na, para makakamta tayong karne. Ay! Nasaan siya? Saan siya? Hindi ko na. Nung meat shop pa ho, nung meat shop, oh. Grabe man siya. Paano mo nalaman? Mga frozen yan. Yan, no, ayaw niya ng frozen. Saan tayo? Akyat tayo pa. Ay, ayan. Madam. Pili na, madam. Ito ba? Ayan, ma. How many times have I fallen for your heavy promise you never delivered? How many times all the words that you said had me mixing the sweet with May buto pa. Pang barbecue ni Papa.
Malamang pa. Sunod ng lahat. Hello. Ang laki naman ang laki ng ano, baboy. Ano yan? Yan ba yung pang ano mo pa? Pang kaldereta? Ay, damay na. Ihaw pagkutang mix. Pa. Tapos nakikita. Ihaw na ribs kuta pa. Ayaw mo na. Sumuko ka na. Tama, okay na ba yan? Pang-barbecue? Sure? Kasya na ba yan? Ribs sana pang ano? Pang asal? Ayun? Pero kung 8 million mo, so kulang ito. Magkano po sa kalamansi? Ang sabi sa 40 lang. Comfort mami ko kamatis 60, 40 po ang kilo. Ano, okay na ba tayo dyan pa? Prutas na tayo. Akin na daw ang pa, maghanap kang prutas. Tulong ano? Bebahon mo na lang. Iba ba na lang, tapos isang ganito. Bili tayong turodot. Ay. Sa inyo, madam. Ayan po. Magkano da pa? Ay, matamis ba? Tikman mo nga pa. Pwedeng yan natin yung lansones ni ate. Ganda ng lansones niya. Sana matamis.
pira-pira sana. Ayun. Ay, na. Di pa. Dakulo. Ay ni, Star Apple. Ha? Mababakal pa akong mangustin. Fuji apple sa dayo. Hi guys. Ayun nga, nalason eh. Apple pa. Mamis? Sigurado ka? Naka-record ka? Mamis dang apple nin daw, magdigdikam mo. Chona and my kids. Next stick eh. Maray mo, ano papawalon mo na? Ayan. Ah, okay. Gusto mo orange. Isang piece. Ah, pira. Sige na. 50 po, 40 lang. Kakang apat pa or lima. Salamat. Happy New Year. Magalong mo pa sabi mo? Ano pala magalong mo? Paano sa si Kuya yung sa fruit stand? Shoutout sa iyo Kuya, pinalo niya ako. Tapos humingi siya sa akin ng sticker. Sabi ko, ano yung sticker? Yung sticker mo para idikit ko sa, sa motor. Sabi ko, ano yung kandidato? Uso daw yun dito, yung sticker. Kaya pala yung kapatid ko si yung Bicolano, may pa-sticker. Ano pa papa? Grape. Grape. Seedless dapat. Seedless yan. Walang buto. Wala. Yun na. Sige. Nagtagal mo pa. Maganda. Sino mo daw? Pupulpin na lang gusto ko yan. 45. Nagabaton ini ma, pakwan ini. Pakwan iyan, day na, pakwan ini. Okay na yan. Day na, okay. Okay na yung pakwan. Thank you. Ano pa ba? Ayun nga ni, naabutan na tayo ng sikat ng araw. Arangi, may arangita pa pala ako doon. Dumampa. Rambutan, kulang pa ang aprutas ta. Rambutan. Pinya. Ang pinya ba bilog? Bagoy, ano? Sabi ko, pinya ba bilog ka? Di mo ba nakikita? Bilog ba yan? Ay, singkamas ma! Iyo po. Mamerang ano ka? O sige na, 1 kilo. Bakit man na nagpula? Sige po. Sorry. Tapos suka. Pero yan. Pero 100 na lang ate. Happy New Year. Ay, thank you. Nagtawa na 4 pesos. Okay na, akin na pa.
Okay, wow. Nagsabi yung hindi nang iiwan ng mga namim. See you, ate. Rambutan nga doon pa, oh, sa kabila. Ano? Mahamis ba? Matamis ba? Kuya, pwedeng tikman ang rambutan? Rambutan, pwedeng tikman. Sige na pa. Akin na pa. Sarap de yun. Patong ate. Tikman natin yung rambutan ni Kuya. Paano nga ito pa? Ayan. Teko pa. Ay! Juicy. Ano pa? Bili kami ng ano ba, bilao para paglagyan ng fruit. Finally, may chiko akong nakita, guys. Pinatikim sa akin ni Kuya. Sabi ko, sige. Ang tagal na, my God. Kailan yung last ko nito? Dekada na rin siguro. Kami, iba na nga lang yung itsura niya. Bilong na siya, hindi na siya yung parang kiwi. Yun ang naalala kong kiwi, parang kiwi. Okay. Bye na. Okay. Okay, kaya pa ba? May araw na. Dito daw sa looban pa. Maghanap kayo ng buko. Dito daw sa looban. Ay, sorry po. Kuya, saan makakabili ng buko? Sa likod, Sa likod? Opo. Sa likod daw. Ay, ma, bilao, ma. Bilao, ma. Saan ang bilao? Ayan o, ganyan o. Kay kuya, saan ka nakabili? Yan o. Maliit na bilao lang po. Ano mang size? Small, medium, large, Ang dami pala. Ang laki naman yan pa. Ang laki naman yan. Ipapatong-patong. Ayan, Maini ba? Or malaki pa? Tama na yan. Dakula? Ito, Ano po yung extra large? Oh, ito daw. Ito yung mga abaka, sundang. Ay, masiram ini. Oh. Ay, next time na lang. Para na naman nagiging. Ay, ito nga maganda. Oh. Sa likod, doon sa harapan. Oh. Ayun, pa! Excuse me po. Ate, magkano sa buko? Ha? 300? Ah, kilo pala siya. Kilo. Babaan ng unaan pa. Pwede na paano? Ipakayod din. Saba kung matagas ha. Ate, pwede pong ipakayod? Inayod na po. Kinayod. Daw po. Kilo, 1/4 na mga. Sebo, ma'am, pera. So dito, kinayod na pala. Ang akala ko yung ikikilo. Eto, yung may shell pa. Magkano ang kilo pa? 300 ang kilo. Pero wala nang shell. Kakayuri na nila. Ayun, sila kuya. Kayod na nila. Ngayon, i-text na natin si ano. Gusto tayo mamalengke. Ano ba? Akin na yung banig. Akin na.
pang prutas dito pa. Okay na daw, sabi ni pa. Ay, hindi. Ito, mangustin. Matamis po bang mangustin, ate? Bago po yan. Magkano ang kilo? 300 po. Magkano? 300. 75 one po. Matamis ba, ate? Mamago yan po. Ah, sige. Isang Ano, pili ako magkaiba. Pilihan, ma. Isang kilo po. Walang tikim, ate? Pwede, tikman. Sige, patikim. Ayan, thank you. Titikim tayo ng mangustin. Hindi tayo ulit. Isang kilo. Iba-vlog ka man. Isang kilo lang. Okay na yan, ate. 345. Ganyo? 350 lang po lang. Ano po? Ano po? Thank you po. Happy New Year. Happy New Year po. Ito ba nga? Okay lang. Kamay na. Ay, si Pa! Textan natin si Wilson pa. Ha? Kuya, kami din po. Malunggay. Ilan na? 50. Kasya na ba yun? 50 pieces? 50 pieces, ma? 50 pesos po. Magkano? So, magura, no? 5. Uwi na tayo. Bantayan ko muna, bantayan ko muna. Ayun na nga yung papunta na nga siya rito. Dito na nga po. Asan si Wilson pa? Saan siya nagpark pa? Okay, uwi na tayo, guys. Ayan na si Mama. Hindi ko na makita si Mama. Saan na kayo? Buti, dito lang siya nakapark. Ah, Ito ito. pang ano, taddaot. Alas 12. Turutot. Ah. Makaw ng pandesal. Ayun, pa pala, ma. Kaya pala sabi ko makulog. Hindi ako pa pala din. Aray ko. Mukong na nagakuda na kita. Ano ma, umuulan ng konti. Nagturutagiste. Kaya nga, kayo na ma. Hiniram ko kay Maring kanyang chinelas. Okay na pa? Gawa ka lang tayaw kayo ng ano. So, ayan. May pang New Year na kita. Hoy, ano? Sino ang pandesal? Mainit pa, oh. Ha? Dadad ka pa. Alis kasi siya eh. So, ayan. Ako. Akyat na ako matutulog. Salamat, son. See you next year. Oo, halap yung ason. Magkatulog ka ng kachula. Ako makaturog. Taday pa akong katurog. So, ano ha? See you next year. Halatan mo si Matamata o sa'yo mong chocolate si Ma. Ano ba yan? Matutulog muna ako. Ha? Tulog na, Mi. Ang ganda ng volcano. Oo. Ayun, tulog ako. Bago pa siya matakpan ng ulap mamaya. Umaambo ng konti.
Sana ako muna kung tulog na ako. Kaya gigising ko lang. Ayan, 1:11 na. And nandito yung aking poging bunsong kapatid. Pero babalik pa siya sa, sa tabako kasi may gagawin pa sila ng girlfriend niya. Nagatid lang siyang isda kasi kaninang umaga hindi kami nakakuha ang isda. And yung mayon, ayan na, na-cover na. Kanina, di ba, ang ganda. Ayan, kanina. And tinawagan na rin ako ni Jan. Tumawag si Jan 8:30, so nagising ako. Buti na nakabalik ako sa pagtulog. Kasi nga, iba yung time namin, di ba? So, mga 10 or 11 na doon nung tumawag siya. May pasok siya eh. Magre-report ka lang? Ah, sige. May tama kasi siya. May tama. May tama. Magdala ka na. Dalhin mo na kaya to. Ah, nagmotor. Okay. Nasaan si Ever? Paano? Matas na lang, mabalik lang, mabamapa lang. Ano? Okay. May gift check daw yung girlfriend niya. So, i-grocery lang muna. Para mamaya dito na sila. Na? Yun na. Kamusta ang buhok? Tumakbo si Holly sa baba. Kasi nga, favorite niya yan si Tita Ever. Tapos, aalis lang kaya ayun. Tumakbo siya. Yung buhok natin, pakulot-kulot. Nakagawa na raw sila mama ng... Ano nagawa mo ma habang tulog ako? Ha? Ayun si Ever. Balik kayo, be? Apo. Okay. Mamaya. Ayun, tita, oh. Kanina ka pa niya ninahanap. Ayan yung mga maskara nila, oh. Helmet nila. I hope hindi yung umulan. Ulan ba, mother? Sana, wag na. Para maganda ang New Year natin. Para wala nang Di ba nung Christmas may trapal dito? Ayan na siya. Sabi niya, yan ang mahirap sa may tama ang paa. Work ngayon? Wala. Kaka-out lang. Kaka-out mo lang. Sa Legazpi, di ba? Sa bahay. Ay, sa bahay. Work at home. Ay, work at home ka na? Very good. Ito, ibigay ko na lang to sa girlfriend ni Floyd, sa mga kapatid niya. Kasi hindi na tumangkay. Ang daming snacks. Ito na ko. Tira to dun sa pinamigay namin sa mga bata. O, ibigay mo na lang dun sa kapatid ni Ever. Okay. Yung mga, ayan, Ver, o. Ayun. Tama. Para, Harap ko na yan. ayan. Awin na. Ang wala si Diyos, magabat kaya. Para bitbit. Oh, helmet. Uwi na, may punta pa sila ng SM eh. Balik na naman. Saan naman? Agahan nyo ha. O sige, bye, be. Punta natin si Father. Naamoy ko na ang kanyang mga luto. Amoy na, amoy na. Ang aga naman magluto ni Pa. Ang aga mo magluto, Pa. Ang aga mo magluto. Hala, nagtuhog ka na. Mamaya na, para marinate siyang marinate. 80 pieces. Okay. Anong niluluto mo? Ayoko niya. Ito pala tinikan uring na sa pinahan Kaya nga ayoko kumain niya. Masira mo ini. Ay, ang taba pa. Babarbecue ko ini. Babarbecue mo. Tapos ito yung ikakaldereta mamaya. Pinalambot na ni Pang kanyang caldereta. Yung sa taas, eto may oven din dito sa baba. Yung sa taas, ako yung unang gumamit kasi wala pa noon na gumagamit. So, nakapag-bake tayo. Dito, ayan, may ganito rin. Same dun sa taas, nung bago natin siyang gamitin. Gusto kong gumawa ng pork belly. So, bago pa talaga. May mga pa siya, oh. Hindi pa sila nakakalas. So, pag-aralan ko, asan kaya yung manual nito? Para dito ako mag-roast ng pork belly. Asan yung buko salad mo? Tingnan nga natin yung buko salad. Eto na pala yung fruits. Inayos na ni Mama. Sabi ko ako mag-aayos pagising ko. Kaso, alam nyo naman yan si Ma. Hindi yan mapirmi sa kanyang upuan. Or pag wala siyang ginagawa, kung ano-ano talagang kinukuti-kuti niya. Ayan. Lanzones.
Yes, we do, mango. I know. Mango. And, ayan, meron kami, sandali lang. Ito yung buko salad namin. You don't want? Buko salad? You haven't tried it yet. Di ay ko man pinamis. Sabi mo ba Ayaw, ko? bukong mahamiso. Saro lang ng Condense. condense. Kasi sabi ko, isang kasi... Sarong condense lang sabi mo. Alangan man dahil. Walang, masarap sa nito, may kulay pula. Oo, kung may kaong na pula. Wala, hindi ako nakakita eh. I'm gonna try. Yeah, just This is Are you coconut. gonna have some? Yeah. Then we can share. Ang sarap ng nata di coco. Try mo. Ano? Ano? You want coconut? Daddy will love this. Paano mahilig ako sa mami. Masarap! Kami na nga eh. Sarap. May nakuha kami ng star apple. Rambutan. Mama, I want mango. Mango? Yeah. But you have to eat first. Eat something. Kasi, di pa sila kumakain. Kung pakaunon mo kayo. Pears. So macaroni, basog sinda ka. Try nyo. Ask mo. May macaroni. Nakagawa na rin siya ng macaroni salad. Mangosteen ulit. Tapos may singkamas kaming nakita, guys. Ayan. Dami naming fruits. Tapos syempre lansones. Tapos may chico. Ayan. Ang dami naming food. Ikaw pa kayo dun sa baba. Ala, ang dami. Yan, Tayo tama. lang. Kami lang. Natural daw ang pag... Sila papa kasi mahilig sa macaroni salad. Ayan. Ayan, macaroni. Alam niyo wala dito pa? Chicken. Kilagan kuhan! Very good. Nilagyan mo palang chicken? Nagpakulo ka chicken. Pakulong ang chicken. Akala ko nakalimutan mo. Macaroni. Chicken Nilagyan mo pickles? pickles. Oo. Nasarap yan si pa maggawang mga dessert. Masarap ito, sobrang lamig pa. Masarap ito, sobrang lamig. Ang ito mo malamig o. O dapat ikag muna sa freezer. Tagtaon, ikag muna lang sa chiller. Ay, hala, macaroni ang nalagay ko sa freezer. Dapat yung buko. Sabi ko nga kakainin ko yung yung buko pa. Andun, nakita ko. Yung buko na itong kinakain natin. And I said, Ang dami na rin fruit. Kayumito, oh. Tawag namin ito, star apple. Kayumito. Okay. Magbe-bake ako. Magbe-bake ako ng custard cake kasi gustong-gusto ni Papa. Time, some